Yo, what's up mga bali at welcome na naman sa ating YouTube channel. And for today's video mga bali ay gagawa na naman ako ng reaction video. At salamat sa lahat ng tumingin yung last reaction video na ginawa ko, yung kanta ni Michael B. At ngayon mga bali, gagawa na naman ako ng reaction video sa kanta ni Rosmar mga bali. So ang title nito mga bali is Manalamin. Kaya ngayon mga bali, samahan niyo akong mag-react at mag-watch. Tara, sabayan niyo ako. Let's go! So let's start. Yo, ganda ng beat. Wow! Oh yeah. Yan. Ganda ng beat ni Rosmar. Wow. Si Rosmar pala is mahilig tong mag-live sa TikTok mga bali. Sikat to siya na live mga bali. Nagbibigay to siya ng phone. Ito siguro ang asawa ni Rosmar. Rosmar talaga malakas. Yeah. Legit talaga siya mga bali. Namimigay talaga siya ng phone. Marami nagagalit siya dahil talaga nang mapagmataas daw siya daw. Pero style siguro niya yun mga bali. Oh. Wow. Ito. Oh. Wow. Malakas. Wow. Nice. Mabali. Ayos yung one. Ang dami niyang quotes, no? Dami din ng pera. Talagang mayaman na talaga siya, mabali. Wow. Oh. Wow, yaman na ni Rosmar, ha? Oh. Oh. Wow. Talaga naman, oh. Oh. Wow. Wow. Oh. Oh. Pinanganak siyang mayaman. Oh. Ay, grabe. Ang galing! Oh. Galing pala nilang gumawa ng kanta mga bali, no? Pero paulit-ulit na lyrics. Pero it's okay naman siya mga bali. Para na rin siyang kanta niya para sa sarili niya or sa lahat ng taong naiinggit sa kanya. So yun. Patama talaga to niya sa lahat ng mga nagagalit sa kanya at talagang nagsiselos or nayayabangan sa kanya. So yun. Libre talagang magalit, natural lang. What the hell? Masarap talaga. Oh, dami niyang quotes eh, oh. Dami na talagang quotes yung mga bali. Mayaman na talaga siya mga bali. Pero yung maintenance ito, sobrang mahal siguro. Oh. Matang. Nakapagtapos pala siya, no? Wow. Wow. Oh. Galit niya, galit siya. Galit siya talaga sa mga taong naiinggit sa kanya.
Yung galing ni Rosmar. Wow. Wow, galing talaga ni Rosmar. Galing talaga ni Rosmar. Wow. Oh, tama nga naman. Tama nga naman. So, ito ang expression niya sa lahat ng taong nag-husga sa kanya. Oh. Talagang malakas talaga siya ngayon mga bali sa top selling siya sa TikTok mga bali. Dahil namimigay talaga siya ng legit na cellphone mga bali. Kapag nag-order ka sa kanya, may kasamang cellphone kapag natsambahan ka. So yan talaga mga bali. Talagang malakas. Oh, ang ganda ng mga kotse niya mga bali. May Lamborghini pa oh. Wow. May ganito pa siya. Wow. Nice. So yung mga bali no, ang ganda ni Rosmar mga bali. So lahat ng lyrics niya ay patama sa lahat na naiinggit at nanghuhusga sa kanya mga bali. So parang expression niya yun mga bali. Gagawa ka talaga ng mga kanta sa pamamagitan ng mga panghuhusga ng tao or sa inggit ng tao. So yun mga bali, in-express lang niya yung feeling niya na hinuhusgahan, kaya tinatabaan niya lahat ng naiinggit sa kanya mga bali. So natural lang yun mga bali. Pero sobrang sulit ng kanyang music video mga bali. Sobrang unique ng beat ng music mga bali. Beat, melody ng beat mga bali. Sobrang ayos mga bali. Nagagandahan ako mga bali. So sa lyrics lang mga bali, medyo natataasan ako mga bali. Pero it's okay lang. It's okay lang yun mga bali dahil siya man yung kumanta mga bali at ina-express niya yung sarili niya sa lahat. So yung mga bali, pero huwag sana nating abutin na ganun lang ating ugali hanggang sa tumanda tayo, sa dapat magpakumbaba na rin tayo. So yung mga bali, I hope na na-enjoy kayo. So don't forget na mag-comment sa baba or any comment mga bali na i-judge nyo ako mga bali kung magaling ba ako mag-react o hindi. So yung mga bali, I hope you enjoy and don't forget na mag-subscribe, mag-like at mag-share sa aming YouTube channel and sa aming page mga bali. Don't forget na mag-follow na rin mga bali para rumami ang ating community dito sa YouTube at sa FB mga bali. So follow nyo rin ako sa TikTok mga bali. So sa next video mga bali, sasabihin ko kung bakit hindi ko talaga kasama si Angela na vlog. So yun mga bali, and I hope you enjoy, and everything you do it with love.